na ang barkada at pamilya. May isang lugar na saya'y kakaiba. Mainit na pagkain, swak sa bulsa pa. Sayang Halal Fast Food, panalo ka na! Chicken inasal, lomi at goto, spaghetti fries na gustong gusto. Bawat kagat may saya't pagmamahal. Linis at halal, tunay na espesyal. Yams Halal Fast Food, sarap na babalik-balikan mo. Busog ka na, saya pa sa puso, kasama ang buong pamilya mo. Yams Halal Fast Food, tikim pa lang, panalo na. Pagkain may saya at biyaya. Sa Yams, everyone is welcome. Mula umaga hanggang gabi, masarap na handa para sa sarili, kaibigan, pamilya, kahit sino pa. Sayang sama-sama at masaya. Lutong may malasakit, serbisyong tunay na sweet. Pagdating sa sarap at halal na pagkain, Yams ang pipiliin. Yams Halal Fast Food, sarap na walang kapantay. Pagkain na gawang may pagmamahal, kaya balik ka araw-araw. Yams Halal Fast Food, tikim na at ma-in-love ka. Yams Halal Fast Food, you are mine, sa sarap at saya. Yams Halal Fast Food. Yams Halal Fast Food, sarap na babalik-balikan mo. Busog ka na, saya pa sa puso, kasama ang buong pamilya mo. Yams Halal Fast Food, tikim pa lang, panalo na. Pagkain may saya at biyaya. Sa Yams, everyone is welcome. Yams Halal Fast Food, sarap na walang kapagkain. Yams Halal Fast Food, kaya balik ka araw-araw. Yams Halal Fast Food, tikim na at ma-in-love ka. Yams Halal Fast Food, you are mine, sa sarap